Kaya mapapansin nyo, may malaking balat po tayo rito dahil ngayon po ay magluluto tayo ng lechon balat. Po, ito ayun po, malaki po yan. So kung mapapansin nyo, mayroong taba-taba. Hindi ho talaga purong-purong balat para maganda-ganda ho ang paglilitsyon natin. So siguraduhin nyo lang ho yung tuyong-tuyo bago tayo magbalot ng mga palaman sa loob. Kaya umpisa na ho natin, lagyan ng mga sangkap. Lagyan natin ng asin. Sunod na rin ho natin itong paminta. Rub lang rin ho natin. Tama na rin ho tayo ng konting bechin para mas umami po yung lasa. Maglagay tayo ng corn. Punuin ho natin yan para mapunuan natin pag saradong gaya kasi tanggal ho yung mga laman niya eh. Lagyan na rin ho tayo ng sibuyas, bawang. At kung kukulangin pa ho, maglalagay pa ho tayo ng maraming palaman dyan mamaya para maging bilog siya. Tapos lagyan ho natin ng paprika dyan. Maglalagay din ho tayo ng onion leek. Sa kabila, maglalagay ho tayo ng tanglad. Daming sili para maging spicy po ang ating lechong balat. Ayan, tapos na ho. Ibabalot na ho natin. So, yun po. Ayos na po. Naibalot na ho natin. So, siguraduhin nyo, tuyuin nyo lang po ulit. Ho. Tapos, ilalagay po natin sa oven to ng yung pinakamalakas po doon sa oven. Then, magluluto tayo ng siguro approximately mga 1 to 2 hours. So, hanggang sa lumutong po. So, time to time, i-check nyo ho. Kung malutong na, hindi okay na po. So, lagyan na ho natin sa oven. After 1 hour and a half, maglagay po tayo ng annatto oil para mas makatulong po sa ganda ng kulay ng ating lechon. Lutuin lang ho natin hanggang sa lumutong. Siguro another 1 hour pa ho uli. Ayan, luto na po, malutong na rin. Inabot din po ng 2 and a half hours. So, mukbang na po tayo. Hello mga kawigel, welcome back po sa channel natin. Since si Richard, siyempre sa pagkakatong ito ay dahil sa mahilig tayo kumain ng balat ng lechon. So, naglechon po tayo ng balat ng yubab. So, yun po, pork lechon po yan, marami pong kanin. Tapos spicy po, maraming sili. Andito po ating mga sausawan, mga tomi at ating suka. At ito po ang ating drinks. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Lechon yubab. Kain po. Sili. Masarap. Sarap po, medyo spicy. Oop. Sorry po, nahulog.
Saan ko na nahulog? So, ganda ng pagkalutong po.
Lasa. Sarap. Taba. Gabi. Last bite na po.